chicken inasal. Ngayon po ay magtitimpla po muna tayo ng ating pinaka-marinate niya para maging malasa po yung ating chicken bago natin siya ihawin. So, ayan na po. Meron na po tayong Sprite dyan sa ating bowl. Then, maglalagay lang po tayo ng toyo. And oyster sauce. Ating black pepper. And optional po ito. Magic sarap. Lagay na natin lahat. And yung ating bawang. Sinama ko na yung balat. Okay lang yan. Yung ating tanlad. Yung ating luya. And yung ating pong kalamansi or lemon. Kalamansi extract po ito. Ayan, maasim na yan. Then, maglalagay po tayo ng ating aswete para magkaroon lang siya ng kulay. Kaya lang, hindi na masyadong makulay yung aking aswete. Dadagdagan ko na lang po yan mamaya. Basta maglagay kayo ng aswete. Then, yung ating brown sugar. Ayan. Dagdagan po natin yung ating toyo. Konti. And mix-mix lang po natin siya. Kung gusto nyo po nang maanghang yung inyong chicken inasal, maglalagay kayo ng siling labuyo. Pero dahil ayaw po namin ng maanghang, so ito lang po yung ating ginawa. Tikman po muna natin. Sarap. Simutin natin yung ating oyster. Sayang. Then, mag-a-add po ako ng garlic powder. Mas gusto ko po yung garlicky ang aking chicken inasal. Ayan na po. Magdadagdag po tayo dito ng kulay mamaya. Buo-buo yung ating garlic powder, pero okay lang yan. Matutunaw din yan. And ilagay na po natin yung ating mga manok. Ayan, marinate po natin siya dyan overnight. And ilalagay sa ref. At bukas ay atin naman siyang iihawin sa ating baga. Baga pala. Ayan, naku, napakasarap nito. Hindi magkasya. Ayan, ganyan lang po kadali pagmamarinate. Samahan nyo ko bukas sa aking pag-iihaw nito. Ito po ang ating ipapahid sa ating iihawin na chicken inasal. Pinaghalo-halo ko lang po yung kanyang pinagmarinadan, ketchup, oyster, and mantika. O, start na po tayo mag-ihaw ng ating chicken inasal. Ayan.
Lagay lang siya natin dito. Itong mataba-taba niya, paano ba ito? Tuhog ko na lang. Ayan, pahiran po natin siya nung ating ginawang ano ba tawag dito? Ito yung ating marinade mix na hinaluan lang ng oyster, ketchup, mantika. Yes. Lagyan din natin yung kabila para magkaroon siya ng color din. Ay, meron nga pala tong ano, konting yung ano, para siyang chicken oil. So, ayan, kaya siya kumulay na ng ganyan. Hayaan lang po natin siya sa ganyang kalagayan. Huwag masyadong malapit sa baga. At hayaan lang natin siyang, huwag na lang lalagyan ng electric fan or para hindi umapoy yung ilalim at mahilaw yung loob ng ating chicken. Lalo na po at makapal yung chicken. So, para lang siyang papausukan mo. Diyan siya maluluto.